Hello guys, share ko lang sa inyo kung paano ko nilinis yung dryer vent namin dahil napansin ko itong aming laundry dryer hindi po natutuyo yung damit kahit matapos na yung cycle ng 1 oras. Pero wala pong problema sa aming dryer sapagkat natuklasan ko na yung sa likod niya ay barado, yung vent niya ay pinamahamayan ng ibon at gumagawa sila ng pugad doon kaya barado at hindi masyado nagsisirculate ang hangin palabas dahil ito pong vent na ito ay konektado yung tubo sa labas. So paano ko ginawa yun na ito po share ko lang sa inyo gamit itong aking in-order online na flexible dryer vent cleaning kit. Ito po siya. Ito po yung mga rod niya. At may kasama rin po siyang brush. Ito po. At i-connect ko lang po yung brush na yan dito po sa mga rod na yan. Parang ganyan po. Ayan, kinonect lang yung brush sa rod. At make sure na pagka pinag-connect yung mga rod na yan ay lagyan din ng tape or electrical tape para siguradong hindi matatanggal pag nasa loob na ng duct, no? So gamit din itong ating drill kasi iko-connecta natin diyan sa rod na pinagdugtong-dugtong natin. At ito ibibinuo na ako na ito ay 6 feet na siya, pinagdugtong-dugtong ko itong rod na ito na isang ipapasok ko sa vent. So make sure na ang setting ng drill natin ay clockwise. Kasi po pag nagkamali at counterclockwise ang setting ng drill ay makakalas po sa loob ng vent itong ating rod. At malaking problema yun pagka naiwan sa loob dahil mahirap nang kunin. Kaya guys, pinuntahan ko yung likod. Po yung likod ng ating laundry at make sure na tanggalin muna yung switch ng ating laundry yan para safe. Tinanggal ko na yung switch niya at tinanggal ko lang itong flexible aluminum hose na ito na nagkokonekta sa laundry palabas po ng wall na ito na konektado po at po yung palabas, nilalabas po niya yung mainit na hangin. So tinanggal ko lang po ito, may screw po dyan pero po ito yung na-screw ko na. So yan po, yan po ay konektado po palabas yan at dyan po namamahay ang mga ibon, gumagawa po sila ng pugad na delikado po kasi pwedeng pagbulan na sulod. So ang ginawa ko lang ay ipinasok ko lang dyan itong ating brush at may kasama ng konektadong rod. 6 feet po ang haba nito. Ayan po. At ginamitan ko lang po din ng drill para po mag-ikot-ikot siya. Madali matanggal yung mga bird's nest. Kadalasan bird's nest yan. Mga lint din. Meron din. Yan, kadalasan. At kahapon nga ay ginawa ko na. Malinis na siya. Ayan, malinis na siya. Ayun, meron pang lumabas na konti. Ayun po yung mga nakuha kong bird's nest. Hindi ko na po pinatagal kasi tabo po sa kumakain. So, yun po. At kalang ko na. At pagkatapos ko po nagamitin yung rod na yun na hindi pa po natatapos dun. Dahil binomba po, ginamitan ko pa po siya nitong aking blower. You know? Yung mga hindi nakuha nung aking brush, mayroong mga maliliit ay kayang-kayang bombay nitong aking blower na in-order ko online. Napakang gamitin nito, napakaganda kahit binagamit ko rin panlinis ng garahe. Lahat ng alikabok talagang tanggal, lipad talaga. At pwede din siyang vacuum. At ito ang hose ng vacuum. Yan, para sa mga dry leaves, ito yung bag niya. Sa mga dry leaves yan. So, yan po mga kaibigan, mga aking mga minamahal na kaibigan. Yan po, sinare ko lamang po at sana po ay makatulong sa inyo. Lalo na po kasi ganito pa mga
laundry dryer lagi sa mga ibang bansa ganyan. Ah, konektado sa labas, may butas, may hose, may vent. So, maraming salamat po. Please support my channel, like and subscribe. Thank you po. God bless.